Welcome back to my YouTube channel, Intro Marta guys. Unang gagawin natin, punta tayo sa GCash. And then, pindutin natin yun, no, nung app na GCash. Tapos, enter natin yung password ng GCash. And then, remind me later. Pindutin nyo. Processing, and then buy load. Pinutin nyo lang yung buy load. And then enter nyo yung number na loloadan ninyo. Yan. Then kung magkano iloload nyo. Sa akin, try muna natin yung 5. Ayaw nyo yung 5 piso. Palitan natin 2 piso. Bale, ayaw pa rin ng 2. Ayaw ng 2 piso. Gawin nating 10 piso, palit natin. Yan. Then next. Yun, okay na. Okay na siya guys. ₱10. Yun, okay na siya guys. Done. Done na siya. Back tayo, ayan na, 13 na lang natira. Ayan, log out na natin. Punta tayo ng message. Tingnan natin yung GCash na niload. Yan guys, okay na. Ganyan lang kasimple. Please like, share, subscribe at pindutin na rin notification bell para updated kayo sa mga video ko.